Yes guys, 12,000 lang yung battery capacity na inilagay nila dito sa phone max P10. Uh, same brand to nung R4 GT na nireview natin last time, yung maliit na mayroong night vision at thermal imaging. So pag-uusapan natin ngayon, itong mas malaki naman, P10, 12,000 mAh yung battery capacity pero ang importante, ilang screen on time yung nakuha natin sa phone na to. Pero bago yan, pag-usapan muna natin yung presyo tapos unbox natin. So kapag natin guys yung website ng PhoneMax, itong kanilang P10 ay merong presyo ngayon na 18,300 pesos. Ngayon yung chinik ko, yung shipping fee, merong dalawang option. Pwedeng free yung shipping fee o walang bayad, pero maghihintay ka ng 8 to 10 working days. Pero kung gusto mo namang mas mabilis, 5 to 7 days, 1,800 pesos naman yung kailangan mo idagdag. At chineko ko na guys yung iba't ibang mga city dito sa Philippines, lahat free kung yun ang pipiliin natin. At lahat, 1,800 din kahit saan ka pa nakatira dito. So, unbox natin. So, makita nyo guys na yung box itong Phone Max P10 ay merong sleeve na kailangan muna nating i-remove para ma-open natin yung mismong box. Sa may ilalim na part, nakalagay yung top specs, pati na rin yung protection na nilagay nila dito. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Pag-open natin ang box, ang una natin makikita ay yung P10 na nakabalot sa plastic. Medyo makapal at mabigat yung phone na to. At meron ding unique patterns, parang honeycomb patterns na makikita dun sa likod. May outer part guys, yung screen protector na kailangan lang nating i-remove ng dahan-dahan para hindi sumama yung mismong screen protector. Sa ilalim naman ng box, meron tayong tempered glass, documentations, USB-A to USB-C cable, at 18 watts na charger na medyo cheap talaga yung plastic na ginamit. Tapos kapag bibili na tayo guys, itong Phone Max P10 sa kanilang website meron tayong tatlong kulay na pwedeng pagpilian. Merong orange, merong green, at meron ding gray. At yung nandito sa atin ngayon na Phone Max P10 ay yung color green nila. So itong Phone Max P10 nila guys ay kumpleto din yung protection. Meron tong IP68, IP69K at MIL-STD-810G na protection. So waterproof, dustproof at dropproof yung phone na to. Okay, so kapag tinignan natin guys yung gilid ng phone na to, halimbawa dito sa may left side, makikita nyo yung kanyang SIM tray at micro SD card slot na hindi na nangangailangan ng SIM ejector pin para matanggal. Meron din tayong makikita dito sa may left side na customizable or programmable button. Sa so, kabilang side naman, makikita natin yung ating volume up and down buttons, yung ating power lock button, at yung nakaseparate na side fingerprint scanner. At dito sa milalim, makikita natin yung single firing speaker. Tapos sa kabilang side, yung ating main mic. At meron tayong lalagyanan ng lanyard. At meron din tayong USB-C port na merong cover. At syempre, dito sa may likod, kagaya nung nakita natin sa unboxing kanina, mapansin nyo na honeycomb yung style na inilagay nila dito. Medyo nakakatulong din sa grip kapag hawak-hawak natin itong phone. Tapos meron tayong phone max branding doon sa may gitna. At yung kanyang camera module ay bilog. Tapos meron tayong apat na camera dyan. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga sample photos at videos. Ay dito naman sa harap makikita natin na meron tayong punch hole selfie camera na ewan ko lang kung napapansin nyo dito mismo sa ating video na may light leak na nangyayari doon sa may punch hole niya. Hindi naman sobrang obvious pero makikita natin kapag tinitigan. Pagkatapos yung bezels natin dito sa kanyang forehead at sa chin, pantay naman. Pero mas manipis yung dalawang side. So overall, napaka-decent ng itsura kahit pa meron siyang makapal-kapal na bezel kasi pantay yung taas at yung baba. Tapos pantay din at, at magkapareho ng kapal yung dalawang gilid. Mapansin nyo din na meron tayong mga added protection sa mga edges niya. So kung sakali na mabagsak natin to mauna yung edge, hindi agad-agad masisira yung phone kasi may sasalo doon sa impact or doon sa shock. Ang isa lang complain ko siguro dito sa Phone Max P10 ay yung kanyang fingerprint scanner. Sana isinama na nila doon sa power lock button. Pero test natin kung accurate at reliable. Okay, so take note guys na conventional yung fingerprint natin dito. So dapat mabilis. Okay, unlock naman. Lagyan natin ulit. Okay, na-unlock naman. Hindi siya super bilis, hindi siya super responsive. Ah, pero most of the time na-unlock naman yung phone. May mga times lang na hirap na hirap talaga akong i-unlock to gamit yung fingerprint scanner niya. Siguro dahil na rin sa paraan ko ng pag-register sa fingerprint ko. Pero kagaya na makikita nyo, wala pa namang fail na nangyayari. Lahat, okay. Tapos dito guys sa setting, makikita ninyo, meron tayong custom key function. So yung kanyang programmable key, pwedeng pwede natin lagyan ng iba't ibang action or makapag-open ng iba't ibang application. So kapag in-enable natin yan, pwede tayong mag-select for one press at saka for long press. So, dalawa agad yung pwede natin magawa sa kanyang customizable key. Ngayon, pagdating sa kanyang single firing speaker para sa more than 18,000 na phone, medyo disappointed ako kasi isa lang. Tapos, medyo muffled na yung tunog kapag tinodo natin yung volume. Tapos, ang kanyang haptics, hindi rin ganun kaganda. Talagang entry level siya. So, mas maganda i-off nyo na lang. Pero, ang maganda naman dito sa phone Max P10, compatible siya hindi lang sa 2.4 gigahertz WiFi connection, pati na rin sa 5 GHz. Okay, so ngayon naman, pag-usapan natin guys yung mismo battery capacity nito or battery performance itong P10 kasi isa yan sa pinagmamalaki nila dito sa phone na to. Ulitin natin, 12,000 mAh yung capacity nito at capable yan sa 18 watts na charging. At meron din siyang reverse charging. So, ilang SOT na kuhan natin dito sa phone na to. Kaiba kapag gumamit kayo ng 12,000 mAh na battery capacity sa isang phone, ilang screen on time may expect nyo? 15 siguro? 14? Ganon. Pero tingnan natin kung ilan na nakuha natin dito sa pitin. So, makikita nyo guys na nakakuha tayo ng tumataginting na 18 hours and 15 minutes. Antinde. Kung iisipin natin, parang 1,000 pesos, yung one hour na screen on time dito kasi 18,000. Wala, naisip ko lang naman. So, reliable talaga guys itong phone na to pagdating sa battery. At tamang-tama po ito don sa mga gagamit ng phone na to para sa kanilang business or trabaho. Halimbawa, gumagamit tayo ng mga GPS-based na mga application like Waze, ano pa ba, Google Maps, ganyan. Tapos bukong maghapon, hindi natin kailangan pong ibabad sa charger or power bank itong phone na to. Kasi matagal po siya. 18 hours, baka pag uwi mo sa bahay, meron pa natitira dito mga 40 o 30 percent. Tsaka mo lang siya i-charge. So, hindi agad-agad ma-degrade yung battery kasi hindi mo kailangan palaging i-charge yung phone na to. Ngayon, pagdating naman guys sa charging, from 27 to 100 percent, 1 hour and 55 minutes ko naman na-charge yung phone na to. So, sabihin natin mga 2 hours. And again, dahil nga at the end of the day, Tsaka sa charge to, baka kapag matutulog ka na lang talaga kasi ang laki ng screen on time na ibibigay sa atin ito, hindi na natin maramdaman yung 2 hours na yun. Ngayon pag-usapan naman natin ngayon ng display. So meron tayo 6.67 inch IPS LCD Full HD Plus 60Hz yung refresh rate. And again, mapapansin ninyo na yung color reproduction ng kanyang display, sobrang acceptable na magandang maganda na yan para sa kanyang at may enjoy natin ng panonood dito ng mga videos, kahit yung mga 4K video sa YouTube, siso na siso lang sa phone na to. Pero syempre, mas may enjoy natin ng display ng phone na to kung level 1 yung kanyang Widevine security. So check natin. Okay, so ito na guys, yun lang, level 3. At yung max playback resolution natin, standard definition lang. So hindi natin masyadong uh, may enjoy yung 1080p na resolution ng phone na to. Medyo malabo laboy mape natin ang mga movies at mga TV series sa streaming services like Netflix. Pero ang good news naman guys, dito sa kanyang display settings, meron tayong mga uh, customization na pwedeng gawin or pagtimpla sa kulay ng kanyang display na pwedeng gawin. Dito sa colors, meron tayong tatlong presets, natural, boosted, tsaka saturated. Siyempre, uh, mas magiging vibrant yung kulay kung ipipiliin natin yung saturated or boosted. Pero dyan muna tayo sa natural. Tapos, meron din tayong nightlight dito. and para maon natin yung intensity ng kanyang pagtanggal dun sa blue light para hindi tayo mahirapang makatulog. Pero syempre hindi lang natin bibili itong phone max dahil sa kanyang display, sa kanyang protection, or sa kanyang display. Gusto na natin malaman kung na yung performance ito, lalo na dun sa ibigat na application. So check natin. Okay, so itong phone max P10 guys ay naka Android 12 out of the box, Dimensity 700 5G, yung kanyang chipset, 12GB LPDDR4X yung kanyang RAM, at 256GB naman yung kanyang storage. Yun yung medyo nakaka-disappoint talaga. Malaking disappointment dito sa phone na to. Kasi kaka-release lang nila nito pero Android 12 guys, eh no? Android 12 yung inilagay nilang operating system. Iyanong e, anong, anong year na, diba? 2024 na, mag, malapit na mag-2025 at i-release na din yung Android 15. So, tatlong major updates na yung nami-miss ng phone na to technically. So sayang, kahit sana Android 14 man lang or 13, acceptable na yun eh. Pero Android 12, tapos yung kanyang security uh, update, September 5, 2022. So sobrang behind na talaga. So, ayun guys, hindi natin sure kasi kung ma-update pa to sa mas updated na Android version. Kasi walang pinangako yung a phone max na major updates dito sa phone na to. At chine-check ko guys yung kanyang uh, updates, software updates. Wala eh. Wala talaga eh. Ayan, check natin ulit ah. Okay, dito yan guys. about phone. Tapos system update. Check update. Wala talaga. So, ito pa rin yung pinaka-latest niya. Android 12. Pero in fairness naman guys, pagdating sa Antutu score, makikita nyo na almost half million yung nakuha niya. 416, 22. Again, not bad. Magandang performance na yan. Pero syempre, habang tumatagal tong phone na to sa'yo, meron kang ano eh, uh, pag-aalala kung aabot pa ba to kahit man lang sa Android 14 para tumagal yung paggamit mo sa kanya. Kasi kung tutusin, hindi pa ganun kaluma yung Dimensity 700 5G na chipset. So sayang naman kung hindi updated yung operating system. Sorry, hindi ako makaget over talaga. Makikita nyo rin guys, ang ganda ng battery consumption tsaka thermals nya, naman after yung test, 3% lang inabawa sa kanyang battery. Tapos, 5 degrees lang yung nadagdag sa kanyang thermos. ang ganda talaga ng performance sana ng phone ito. Doon lang talaga tayo bumagsak sa Android version. At pagdating sa gaming guys, makikita nyo na maganda talaga yung performance eh. Hindi eh, naman siya flagship level, pero pwedeng pwede na talaga para sa everyday application natin, kahit pa dun sa mga bagong games. Kakayanin niya talaga. And considering na 12 gigabytes yung RAM nito, alam natin na hindi agad-agad tumagahang kahit pa ilang apps na naka-open sa background. Ngayon pagkating naman guys sa kanyang camera, meron tayong 48 megapixels na main camera, 16 megapixels na ultra wide, 2 megapixels na macro camera, at 0.3 megapixels na photosensitive sensitive camera. Ngayon, i-check natin guys sa mga sample photos at videos kuha dito sa phone max. Okay, so ito guys, yung 1080p video recording dito sa uh, phone max P10. So yun lang yung pinakamalaking resolution na pwede nating ma-record dito. Pero okay naman. I mean, acceptable. Kasi yung mukha natin hindi naman mukhang uh, naka-beautify. Uh, natural naman. Yun nga lang, siguro yung ano niya, dynamic range dito sa selfie camera hindi ganoon kaganda pero again uh, hindi naman to camera focus phone so ma-accept na natin yan ano masasabi niyo comment kayo sa baba okay so ina lahat guys sa mga gusto kong i-share tungkol dito sa phone na to so po ako lang naman tatanungin na Nandun siya sa gitna lang alam niyo yun parang nandun siya sa borderline na bilin mo na kasi rugged phone, maganda yung battery performance, okay din yung display, although hindi mataas yung refresh rate, pero pwede na, maganda na rin sa uh, color reproduction, pwede tayong manood dito ng 4K videos sa YouTube. Pero, nandun din yung uh, part sa'yo na mag-iisip ka hanggang kailan ko magagamit na maayos tong phone na to. Kasi Android 12 lang yung operating system nito. At hindi rin tayo sure talaga, kahit i-double check natin yung website ng PhoneMax, kung I-update pa ba nila to kahit man lang Android 13? So, nandun talaga tayo sa borderline na bilin ko ba o wag na lang. Pero okay guys, anong masasabi nyo? Comment kayo dyan sa baba. So, sana nakatulong tong video na to. Kung nakatulong or nag-enjoy kayo, pakilike naman, mag-subscribe ka na din, at i-click yung notification bell. Maraming salamat guys para nasamot sa aring unboxing or reviews. This is Sulit Tech Reviews.